Be advised, the opinions and views of the hosts and guests do not reflect those of the station. Peoples of this country, hindi makikita yung mga pinanggalingan natin. Basta ito, susundo ka ng doktor, habulin ka ng aso, lahat ng intinanos. Hindi nire-release naman ng pork barrel kasi useless naman. Mga patay, papabigyan ko ng 5,000 from my... So, Marami na nagsasabi na Hindi, dahil baka kunyari, lahat ng madi-dismiss, mga-hostage na lang para ma-reinstate. Magandang gabi po sa inyo lahat. Welcome to our show, Heartbeat Live. I'm your host, Ray Orosa. Magkakapiling tayo katulad po ng dati. Halos isang oras dito ng pag-uusap po tungkol sa mga bagay na napakahalaga sa ating bayan. Bago po tayo mag-umpisa, gusto ko lang talakayin muna at bago ko mapakilala ang ating special guest po sa gabing ito, we will go back to our text promo winners po. This week, we only have one winner. At ito po siya. Siya po ay si John Lim of Quezon City. Nung guest namin po kasi last week si Herbert Bautista, si Mayor Herbert Bautista, si Bistek po ang ating guest kagabi na pinag-usapan natin yung progreso o mga problema ng Quezon City. Ito po ang nagpadala nitong text nito. No? 0926-636-4072. Si John Lim of Quezon City. Mayor, is there a way your office can help us with regard sa professional squatter sa North Fairview Phase 8. Mas matatapang pa sila sa mga totoong may-ari ng lupa. We are diligently paying our real estate taxes. I hope the good mayor can take a good look at this problem. Thank you and more power. Ngayon, ito po hindi text winners pagkat hindi sila nagpadala ng pangalan niya, but it came from 0917-801-1844. Good PM. I am an avid viewer of your program because it's very informative. I'm just taking advantage of the presence of our Honorable Mayor Bautista. Just a query from a senior citizen, an ordinary government employee. I tried to save for my old age by patiently paying by installments a small piece of land in Quezon City, believing that in the near future we have something to look forward to. I paid religiously the land taxes, but unfortunately, I'm so concentrated with my work and I found out that my land was swarmed with squatters. May I inquire if Quezon City government will have an assessment of all the landowners paying their taxes? That assistance can be extended to cases similar to my situation. Kasi wala akong pondo to eject. Although I learned you have to go through a process, pero ang hirap daw po. 83 years old na po ako. Salamat po ng marami. Alright, the reason why we also gave attention to this is that so many texts came in that have to do with the issue of squatting. Alam po ninyo, naalala nyo, tinanong ko si Mayor Bistek, yung bang mga nakatira sa mga estero lamang, ilan bang pamilya yan? Sabi niya, mga 25,000 pamilya. Pero kako, ilan na ang nai-relocate ninyo? Mga 5,000 pa lang. Alright, so dito we're talking about one place alone, yung mga taong namimiligro, nakatira dun sa pampang po ng mga estero, 25,000 pamilya na ngayon ay nandun sa mga buhay nanganganib, ang kanilang na-relocate pa lang ay 5,000. Ngayon, kung tutuusin natin, katulad ng maraming mga may-ari ng lupa, na dahilan po sa takbo ng ating batas, tingin ko naging karoon na ng imbalance. Hindi ko po minamaliit ang problema ng mga informal settlers, what they call them, kasi hindi na raw maganda yung squatters, yung mga informal settlers na yan, na gumagamit ng lupa ng may lupa at pagkatapos sila pa ang matatapang at ang problemang malaki po dyan ay marami dun sa ating mga kasamang mga informal settlers. Una-una, kulang ang pamahalaan ng city siguro, una-una ng salapi, although napakayaman ng Quezon City,
Hindi naman nila pwedeng itustos lahat yung perang yun para lamang sa mga informal settlers. At yung mga nag-aari ng lupa na patuloy ang pagbabayad ng buwis, paano naman sila? Para kaya sila magbabayad ng buwis kung hindi naman nila magagamit yung lupa? Okay? O kaya nagbabayad sila ng installment. Pagkatapos babayaran nilang lahat yun, paano naman sila? Ngayon, of course, yung mga mahihirap, magtatanong din, paano rin naman kami? Paano ba yung ibang umunlad? Paano ba yung iba nagkaroon ng kakayahan na bumili ng lupa? Siguro mula sa sikap at tiyaga. Kasi kung hindi naman magsisikap at magtsatsaga at mag-aaral para magkaroon ng mga livelihood para sila'y kumita, hindi rin naman siguro dapat na sila ay basta't-basta't kukuha ng lupa ng may lupa. How the government now in Quezon City is going to approach the whole problem po of squatting is going to require an awful lot of political will and an awful lot of understanding, sapagkat alam naman natin na maraming mga grupong kumikilos dyan among the informal settlers na walang ginawa kung hindi mag-agitate, lalong-lalo na yung galing sa kaliwa. Hindi ko po sinasabi na wala silang mga karapatan at na sana mas maganda ang paghawak sa kanila ng pamahalaan dito. But I think, for example, Quezon City should maybe start out a program o balik sa probinsya, bigyan nyo ng konting pondo para makapagkapital, para makabalik sa probinsya kung saan marahil sila ikailangan para magsaka. Alam po ninyo, o kaya anumang iba pang livelihood. Kanya lang, hindi naman pwede magpunta ang buong Pilipinas dito sa Metro Manila. Alam na nyo kung anong klaseng problema ang haharapin natin pagka ganun ang nangyari. So, yan ang problems and I'm sure it's common, hindi lang sa Quezon City, sa Manila, sa Pasay, lahat. All the metropolitan areas, I think, share the same problem to one extent and another. And the three other areas na nanggagaling po sa lahat ng text, one, the issue of graft and corruption, na parang lumalaganap daw at napakadami ngayong nanghihingi. Ang pangatlo po ay ang traffic, na siyang gulo-gulo. Sabi nga nila, umihilang daw yung pusa. Naku, nagkakagulo ng traffic. At saka ang pang-apat po at kasing halaga, ang peace and order, na maging mapayapa ang buhay ng ating mga mamamayan. Kanya, bahala na po kayo magpasensya, but we will be sending the e-load to Mr. John Lim of Quezon City of 100 pesos. Thank you, John, for coming out in our program. Alright, ngayon po, ang ating panauhin dito ay sa gabi pong ito ay wala nang iba kung hindi ang Executive Director po ng Juvenile Justice Welfare Council na si Attorney Tricia Claire Oco. Welcome, Attorney, at salamat na kadalo kayo. Alam po ninyo, ang pag-uusapan natin ngayon, kailan ba nagiging kriminal ang isang tao at dapat bang maiba ang pagtrato sa mga bata at saka dun sa mga wastong edad na lumalabag sa krimen o lumalabag sa batas? Okay. Ang dating, di ba, ito po yung mahalaga kasi minsan makatikim ang mga bata ng pasok sa piitan, nakakasama ay puro mas mga mandarambong at magnanakaw o mamamatay tao. At marami pang iba. At marami pang iba, no? At kawawa sila kung sila ay medyo gwapito mga bata, pag sila ay napapasok sa piitan kasama ng iba, hindi mo talaga maipapangako na sila ay magiging mapayapa o tatratuhin sila ng matino, di ba? Okay. Sa iyong naman tingin na attorney, ano ang tingin mong karanasan ng karamihang mga bata na nakakalabag o nakokonvict sa paglabag ng batas? Yung mga dati, yung mga nakulong, lalo-lalo na nung pinapayagan pang ikulong ang over 9 years of age, base ito sa mga studies na nakita, talagang malaki ang posibilidad at ang iba ay naaabuso talaga sila pagdating sa kulungan. What you're talking is una-una naaabuso sila. Pangalawa, sa anong paraan? Sexually? Kasama yon, yung iba sexually, yung iba physically, yung iba torture, yung iba psychological. Oo. Okay. Tapos pangalawa, kasi ang nangyayari, wala kasi tayong facilities ng separate detention sa bata at sa mga matatanda. Sama-sama sila lahat. Pinaghahalo-halo sila doon. So ang nangyayari, pangalawa,
maliban sa abuso, ang pangalawa, natututo sila kasi may tinatawag tayong criminal contamination. Hindi, tsaka siguro yung mga wastong gulang, nasa gulang, nakikita, uy, gagamitin ko ito paglabas namin. Isa pa Gagawin yun. ko mga galamay ko. Tama yun, oo. Ang nangyayari sa kanila, yung karamihan dyan, kahit petty theft lang, pag pinasok doon sa, sa piitan, tapos ang dami-daming nakikilala, paglabas nila, hindi na lang sila natuto, nakapag college Lumala pa. degree, nakapag-PhD, nag-aral. nakapag-masteral degree na sila doon sa mga kalokohan, marami silang natutunan. Nagkakaroon sila ng network. Tanong ko sa iyo, no? Alam mo, maraming nagsasabi na dapat protektahan yung mga batang yan. Pero alam mo kung minsan, attorney, sa aking karanasan, yung mga ilang bata dyan, batang-bata pa, murang-mura pang edad, naku, ang tatamas na, wala na. Nahubog na yung mentalidad ng isang kriminal sa kanila, batang-bata pa. Totoo yun. Paano gagawin mo ngayon dyan? Yun nga yung sinasabi namin kasi wala namang batang pinanganak na kriminal. Kung yun nagkaganon tinatanggap sila, bakit sila nagkaganon? So, ibig sabihin nun, may problema sila sa komunidad nila, may problema sila sa pamilya nila. Pero hindi ibig sabihin na dahil yun yung kinalakihan nila, sila yung paparusahan natin. Hindi kailangan na magpatuloy. No? Hindi, Kailangan maturuan. kaya nga dapat maturuan sila ng leksyon, pero hindi sa pagpapakulong sa kanila. Kasi nga, nung bago lumabas yung batas na pinataasan yung edad at pinagbabawal na yung paghalo-halo sa kanila sa kulungan at saka pagkulong sa kanila ng maagang edad, nakita natin na hindi nag-work yun. Na ang dami-daming ikinulong na bata, paglabas, mas lalo lang silang umuulit. So you've got two kinds of a problem. That's one, either BJMP problem or city or municipality problem. Na yung kanilang mga piitan, kailangan kailangan hiwalay ang bata sa dun sa mga may edad ng mga nandun. No? Oo. At saka yung madami ring studies, this is not in the Philippines but abroad. It's for a span of 30 years, pinag-aralan nila yung mga bata na nakukulong o kaya nakikriminalize. And it turns out, when they are being criminalized, ibig sabihin nakukulong sila, nakakasuhan, lalo nilang inuulit yung krimen compared doon sa mga hindi nakikriminalize na hindi na umuulit. Is it just experience at home? Kasi alam mo, attorney, Tricia, alam ko na dati kung nakikihalubilo ako sa ganyang mga bagay, nalalaman namin, kumisan yung mga magulang, pinalalaya sa mga anak. Kailangan pagbalik nila ng gabi, nag-ientrega sila ng 20-30 pesos doon sa mga murang-murang edad pa. Kung hindi, palalabasin uli sila. In other words, siguro sa kahirapan ng buhay, na ang mga magulang ngayon ay sinasabi, maski na ikaw bata pa at mura pa, kailangan lumabas ka na. Kanya ngayon, makikita mo, ang dami nagbebenta ng sampagita, ang dami nagbebenta ng sigarilyo, nagbebenta ng mga candy at mga chewing gum at lahat ng bagay. Para lang sa loob ng isang araw, marahil kumita ng 30-40 pesos. At para makapag-entrega sila. Yun, ang ginagawa naman kumisa ng ibang mga otoridad, sinisindikato ngayon yung mga... vulnerable sila doon. Pero ang tanong ko sa iyo dito, meron ba tayong kakayahan sa pamahalaan to deal with this? How do you rehabilitate a 10-year-old boy or a 12-year-old boy na pagay mo nahuli na nag-snatching? Yan, marami ng mga ganyang edad. Nag-i-snatching na, no? Nagpipickpocket na, tinuturuan. Sabi nga sa akin ng iba, alam ba ninyo na meron silang kanilang underground na eskwelahan on how to snatch and how to pick a pocket? Anong gagawin? Paano mong isasauli? Hindi lang siya problema ng isang ahensya ng gobyerno Dapat talagang everyone has to work together to help this child rehabilitate and to prevent him from committing another crime. And in fact, may mga success stories po. Hindi ko pa sasabihin yung mga pangalan kasi bawal, pero may mga success stories tayo na iba very serious. Pero ito ito kasi yung mga talagang ang gobyerno at pamahalaan pribado, they really work together to help the child. So it can be done. Is it not better that you help to rehabilitate the parents? Of course, that's part of it. Kasi, definitely, I agree with you on that. Alam mo, hindi yan, cruel yan kung i-rehabilitate mo ang bata tapos ibabalik mo doon sa pamilyang magulo. Makikita niya lang how bad his family is, how dysfunctional it is. Tingnan mo, hindi ba mayroon tayong problema? 150,000 street kids in Metro Manila. Ngayon, ang problema dyan is, one of the problems is child prostitution, ano? Okay. Ito, nung inimbestigan namin ito, dating dito, yung bata na 10-11 taon,
Kung siya pinalalayas at pinalalabas ng bahay ng magulang at kailangan pagdating niya sa gabi, mag-ientrega siya ng mga 20-30 pesos, minsan, bumabagsak sila ngayon, nabibiktima sila to child prostitution. Bakit? Bawat gamit sa kanila, meron silang 30-40 pesos. Kung magamit ka ng 3 beses ang araw, abay, meron ka ng 90. halos 90 to 120 pesos. Totoo. O ngayon, pagbalik ng bata sa bahay, entrega siya ng 20-30 niya. Pero nasa bulsa niya, 60. Hindi naman magtatanong yung magulang, o saan mo nakuha ito, paano mo nagawa? Wala na silang tanong, basta nakapag-entrega. Kasi daw, pag hindi sila nag-entrega, palalabasin na naman sila uli. Alright. Di, sinubukan namin kunin yung ilan at balik sa pamilya. Ano naging resulta? Sa bahay, walang pera eh. Sana itong mga batang ito na merong laman yung kanilang mga bulsa, mas na 50-60 pesos. Alam mo, kung ikaw batang lansangan, meron kang 50-60 pesos, 70, mayamang ka na. Di ba? Alright. So, after less than a few days, yung sinauli namin sa bahay, kuminsan, iyakan pa yung mga magulang lahat. After 2 to 3 days, labas na naman. Nakasanayan na yung salapi ay batang-bata. How can you possibly reform that? It is a total situation that is very, very difficult. At hindi mo maaaring ihiwalay sa pagreforma ng magulang. Oo. Di ba? Kasama dapat parati yung magulang kasi sila yung may primary responsibility sa mga anak nila na disiplinahin yun at alagaan. Yung state, yun nga yung sinasabi natin, parents patriae, na papasok lang sila kung hindi kaya ng magulang. So in this case, hindi dapat talaga na yung state natin o yung gobyerno ang mag-act ng mga magulang. So tama yun, dapat i-capacitate yung mga magulang. Halimbawa, dito sa kasong ito, bigyan natin ng livelihood yung mga magulang. Kasi kung meron silang, if they are earning money, I don't think they will want to send their children out to the streets, to get those kind of work. Depende kung anong klaseng kinikita nila, no? Kasi kung ang kinikita mo hindi sapat sapagkat 6 ang anak mo, wala ka namang ginawa, kundi buntisin yung asawang mo taon-taon. Sabi naman sa akin nung isa, paano sir, pag gagabi, wala na kaming magawa eh. So, hindi gumawa ng baby. So, ganun na lang ang nangyayari. But the issue that comes up here is, kayo ba? Meron kayong anak na hindi gumawa ng tama. Marami diyang mga magulang na ang hinagpis tungkol sa kanilang mga anak na hanggang dyan na lang. Na nadidiscover nila, akala nila maganda ang ginagawa, yung pala hindi na pumapasok, naglalakwat siya na. Malalaman lang nila, isang buwang nakalipas o isang buwan at kalahati, pag tumatawag na ang teacher dito o mayroong report na sasabi, alam mo ba yung anak mo, isang buwan nang hindi pumapasok? Ha? Yun. Napabayaan yun. And many times, dahil sa barkada, dahil sa impluensya ng TV, dahil sa impluensya ng ganito at ganon. And limitado ang kakayahan ng pamahalaan. Alright, ngayon, nagpasa kayo ng batas na aprobado na sa Kongreso. Oo, sa lower house, hindi pa sa Senado. Na ibinababa ngayon na pagka ang age of accountability na pwedeng parusahan from 15, ginawang 12. Although the law actually, the way it is written, is so chop suey, it's not funny. But it in fact contradicts the very objective of the law. But that's another issue. Wag na natin ano yan. Ang issue ngayon dito, by one, pag gusto mo ngayon ibaba, kasi nagsasabi, pag 15 anyos na, wala, matigas ng ulo niya, mahirap nang baguhin. So, ang age of accountability, gusto nilang ibaba sa 12. Ngayon, maraming nag-o-object dyan, di ba? Oo, marami talaga. Pero sino-sino silang nag-o-object dyan? Mga child rights advocates, some government agencies also. The Juvenile Justice Welfare Council, yun po kami yun, member, isa po kaming... gusto niyong ibaba o gusto niyong manatili sa 15 anyos? Gusto naming manatili sa 15 years. Kasi ang isa sa mga reason, hindi siya solution doon sa sinasabi nilang bababa ang crime rate pag binabaan natin yung edad. Siyempre, wala kang conviction. Hindi mo chinachance yung lower than lower than 15. Siyempre, pag binaba mo, pag binaba mo sa 12, sige, wag tataas. Hindi naman. Kasi yung statistics, pag binibilang lahat ng mga bata from 0 to 17 na nag-commit ng crime. So, nandun yung statistics. Pero, ang gusto kasing nila, like for instance, yung pinaka-reason nila kung bakit daw natin kailangan babaan yung edad, dahil ginagamit yung mga bata ng sindikato.
Kaya ang sabi namin, you should crack the whip at the syndicates because even if you keep lowering the age, gagamit lang yan ng mas batang-bata. Minsan yung mga pulis mismo ang gumagawa ng sindikatong yan eh. Ay, pumapasok na ang ating mga text dito. From 0926-624-2769 from Edna of Laguna. Sana ang tuwid na daan ni Pinoy dapat malinis din. Bakit hindi ibaba sa 13 years old para sa mga bata na lumalabag sa batas? Dapat ihiwalay sila ng kulungan at i-educate o pag-aralin sila. Alam na naman nila ang tama at mali. I think at that age they know, at 12 to 13. But the question is, Even you know how much money is going to be needed to create separate jail facilities or holding facilities for all the juvenile offenders? Yeah, but what do we do about it? It's been happening na talagang merong mga batang nagkakamali. And if we just leave them in jails, we will be much worse. The society will be much worse when they get out na malaki na sila. Alam mo ang problema dyan, Atty. Tricia? Ang ating pananaw napakakitid. Because yan trabaho ng Kongreso, mag-budget and to establish the priorities. Exactly. Abay, kung hindi naman nila gagawin, paano tayo? Kailangan, it's really a matter of just prioritizing the issues. Eh, sa dami ng pera. Allocation of resources lang yan. Do you think it is not better to spend that money, instead of the CCD, to ensure that the SWD can rehabilitate those who are already young and growing? Actually, if you talk about the SWD, they've already established the required number of rehabilitation centers. We already have 16 in the different regions. Ang kulang natin ngayon yung mga tinatawag na youth homes for children who have pending cases. At saka yung mga undergoing trial. Undergoing trial, wala tayo noon. And it's not required for the SWD to establish that dahil ang kailangang maglagay niyan ay ang local government units. We have a text here from 0930-3737948 from Jay of Naga City. Sabi niya, it's a matter of guidance and discipline of parents. You know, we agree with that. I think you agree with it. Yes. But when a child offender that cannot be jailed or accused in court commits a crime, how do you hold the parents accountable for the wrong teachings or the lack of what they call aruga sa mga bata? Meron ba silang pananagutan? Yes, they have. Meron tayong batas, yung tinatawag nating RA 7610. Yan yung special protection of children against abuse and exploitation. Pag meron kang ginawa dyan sa anak mo na tinatawag nating very loose yung pagkasabi na prejudicial to the interest or the best interest and development of the child, maaaring kulungin yung magulang. In fact, 8 to 10 years. So yung mga magulang na tumuturo sa kanilang mga anak ng mga masasama, pwede silang kasuhan sa batas na yun. Is it a matter simply na tinuturuan nila? Or by neglect? Neglect, pwede rin. Kasi kung neglect, pwedeng kunin yung bata. In fact, itong mga neglected na bata... Hindi lang dapat kunin yung bata. Ano, kung palagay mo, itong batang 8 taon, nagnakaw dito sa isang tao, tapos nilustay niya lahat ng pera, ngayon nahuli siya, and he was found guilty. Or it at least considered, umamin. Ano ngayon ang pananagutan ng magulang dun sa ninakaw ng bata? Meron silang civil liability. Yun ang question na kailangan na makita natin. What is the civil liability of parents for the actions of their children? Number 2, hanggang anong edad? Attorney Tricia? Simula 0 hanggang 17. Hanggang 17? Oy, kayo mga magulang, mga anak ninyo dyan, layaw sa karsada. Ngayon, madilig nyo si Attorney Tricia, ha? Sabi niya, ang mga magulang ay may pananagutan at bahali kayong makulong o kaya ma-fine. Meron kayong civil liability for the damage. Katulad ng isang bata dito, nakatuwan, tinira doon yung bintana mo. Ayun, pwedeng yung magulang pag pinapabayaan yung bata, kaya tinira yung basta may accountability. Hindi totoo yung sinasabi nila na pag 15 and below ka, walang mangyayari pag nag-commit ka ng crime. In fact, itong mga batang ito, lalo na po yung mga very serious crimes like murder, hindi mo sila basta-basta sinasauli sa magulang, ini-institutionalize sila. Dahil pag isinauli mo lang yan basta, hindi ka ma-assure kung talaga bang nag-undergo sila ng mga programa na kailangan nilang daanan. And one of probably the most serious problems of children is that many times yung kanilang magulang, marahil sa hirap, it's not something na walang reasons,
learn to be very angry people. At yung anger na yun, yung galit na yun na ipapasa ngayon sa mga bata. Kanya paglabas, pagka medyo na-kontra yung bata, he goes into a rage. Baka kung sinong saksakin, sinong patayin. Anger management, madalas, kailangan ituro din, maski na sa magulang. Oo, totoo yun. Actually, yung pagtiningnan natin yung mga profile ng ating mga children in conflict with the law, karamihan sa kanila, 99%, nanggaling sila sa dysfunctional family. Yung mga nagkahiwalay, tapos nakisama na lang sa kung kani-kanino, halo-halo yung mga bata. O kaya naaabuso. Actually, karamihan sa kanila, abused children who became abusers themselves. Okay. So, binabaliktad lang nila ang karanasan nila. Oo, kasi parang sign na disempowered sila. So, ang ginagawa nila, they become aggressive kasi ina-assert nila yung power nila. Kaya nakakalungkot yung issue. And we really want to invest on these children. Kasi sir, alam nyo, if you look at our population now, almost 50% po ng population natin 0 to 17 years old. Wow! 50% of the Philippines. Yeah, almost. Ako'y sinisigla na dito, Tony Tricia Sandalet. Kailangan daw ng ilang mga reminder, pero I'm gonna have fun reading the next text. Babalik po kami, huwag kayong mawawala.